wala sa mission, wala sa puso ko ang mission. So, unang-una magpapasalamat ako, syempre sa aking angel upline, National Marketing Director, Donna Sagit Cubillas, for introducing to me the lifestyle products and business opportunity. At syempre, sa aking pamilya, yan ngayon, andito ang aking mother, Sonay, para sa ito. So, sa aking pamilya, maraming salamat sa suporta kasi dentista ako, sabi nung iba, kakilala ko, sabi nila, doktora ka na, bakit kailangan ka magbenta ng intra ng juice? Sabi ko, hindi ito basta pagbibenta. Mission ito na makatulong sa maraming tao at mabago ang buhay nila. Tama! So, yun ang pinanghawakan ko. Hindi ako nagpadala sa mga negative na mga sinasabi ng mga nasa paligid. So, tatagal ka dito. Unang-una, maniwala ka sa kakayanan mo. Maniwala ka sa Panginoon na nandiyan siya para sa'yo. At syempre, maniwala ka sa mga taong nagdala sa'yo dito. So, sa aking mga active GMT, syempre, si GMT Tunel, GMT Angie, GMT Faith, inspirasyon ko po kayo. At sa aking, syempre, aking mentor, ang napaka-loving, supportive, lahat nasa kanya na, kahit at age of 75, talagang todo ang suporta niya sa amin. Global Marketing Director, Ma'am Tess Calamisan. Ma'am, ito ang birthday ko sa April. Yes, so, syempre, sa aking mga another upline, I am happy birthday. Palma, salamat sa every prayer every morning. Malaking impact po yun sa akin na talagang pag-isip ko, makikita ko ang prayer. So maraming salamat po. At syempre sa aking team, Global Servant Leaders, yes! Kayo na ang susunod, isa-isa na ang promotion. Yes! At syempre sa team ni Yami Tonet, good morning. National Marketing Maraming salamat po sa support at yan, at sa lahat ng GMP, syempre, inspirasyon ko po kayo. At syempre, ang aking mga power necks, ang aking mga downline, so mahal na mahal ko kayo, ang aking power neck 1. So, syempre, ang aking husband, kanina po ini. Yeah, so, nandito tayo sa office na. Nagre-request kasi dito. Siya, shout out natin. Oh, sir, shout out ka dyan. Shoutout po sa warehouse, puro kalbo. Ay, asa na si sir? Yeah, shoutout na raw. Asa na si Sir SG? Kaya lalabas na sir, panoorin namin. Shoutout po sa warehouse. Yun o. Alpilora. dyan kay Alpilora. Mawawa ka naman. Alpilora, mawawa ka. Alpilora daw. Maawa ka daw. Antayin natin si Sir SG. Ay, nandito pala si Sir Sean. Ayun o. Si Sir Sean. Dito pala si Sir Sean. Ha? Biglang umalis eh. Hello? Hi! Ayun o. Si Mom. Seryoso si Mom. Kailan dumating si Hindi sumasagot si Sir. Kakaano lang, kakaumpisa lang. Ano nga eh. Yung dati namin ano rito, si Jun. Oh. Jun man paano yun? Ano yung nag-host? Narisa. Si Jun Narisa, oo. Vlogger din yan eh. Kaya sir, ako na rin. Wala rin eh. Tayo po nag-vlog tayo maganda kasi marami tayong distributor eh. Oo. Kung kada lapit sa atin nun. Subscribe ka Subscribe ka naman. muna bago namin release to. Yes. Kaya ang problema mo. Baka mamaya mas maraming haters Okay na lang. basher eh. Natural lang yun, kasama talaga yun. Totoo yun, hindi naman ano. Yun nga yung yun yung may ano pala ngayon. Open yung malaking room. So silip tayo. Silip tayo guys. Dito tayo sa office ngayon. Kukunin natin yung dalawang express. Ayun o. Open. Sesame.
Yan. So, open yung office natin ngayon. Yung malaking room, open. So, pag ano, dito tayo. Ay! Ito si upline. Hi, ma'am. Hi, sir. Ito yun. You know, shout out sa'yo, sir. Shout out! Yun. Wala, lumabas na. Tagal lumabas. Shout out natin to. Mukhang nagtatampo. Shout out kay Kuyang SG natin. Yung masipag natin. Dalawa sila kayo sa yun. Anong pangalan, sir? Ayan, Cabrera. Yun. Si Sir Ayan. Shout out sa'yo, Sir Ayan. Tsaka si Francis, sir! si Sir Francis. Shout out. Yun, oh. Ang mga masisipag nating mga SG. So, ito naman sa labas. At sa ating mga doon sa butika ba? Mga ano doon sa butika, sa mga tao. Diyan sa butika. Shout out sa inyong lahat. Natawa ko doon sa ano eh. Sa isa sabi niya, mga ano, mga kalbo. Si, mga Mr. Clean ba? Shout out sa mga Mr. Clean. Ang katugtong naman kanina. Saka, limang beauty cute. Limang biti cute. Limang biti cute. Ito ba yun? Ito ko sabi ni Mark. Diba? Oo, wala pa naman internet. Online pa rin. Kailan to? Kailan lang? Kanina. Mga lunch time yata. Wala, wala internet. 20 ulit. 20 Limang ulit. biti cute. Limang beauty cute. Ayos ah, bago yun ah. Limang biti cute. Ay, ito pala. Ano kung gagawin ng beauty? Ano nangyari sir? Anong napagbutingan sa ano? Pinaprocess na yung pangalawang express ayun oh. Pinaprocess na ni, saan na ba siya? Ni Mr. Clean. Ayun oh, okay na oh. Ay, karga na natin. So yan. Okay na yung ano, dalawang ano yan, dalawang express yan oh. Ayun si Sir Hill. Si Sir Hill. Baba muna tayo. Kasi may kukuhanin ako doon sa baba. Yung binibili kong ano, jack. Yung 2-in-1. Saan banda ba yun? Tara, samahan niyo ko. So, dito kasi ako bumibili. Seryoso siya, busy siya, busy. Busy. Hello! Nandito na naman ako. Ano ka ba nun? 2-in-1? 2-in-1 na jack? Oo. Type C ba? 2-in-1 ba ito? Type C? Sakaling kita. Sakaling kita eh. Yan, ganyan. Ganyan yung 2-in-1. Ganyan. 2-in-1? Okay, thank you. Bye-bye. So, pumunta tayo nito. Kasi kailangan natin to. Tawag patuloy ako kuripot. Tindera na to. Kanina ka pa rito. Ariko. Tagal-tagal nyo na dito. Kanina pa siya dyan. Tapos, siya na yung nagmamadali ngayon. Okay, ready? 1, 2, 3. Isa pa.